Wala din dito ba? Ito yung mga update. Ibig. Right, saan ko ilagay ngayon? Ay, bigyan na ako to. Video orang menulis dia. Buat pagkailan mo na ito. Buat yan, mag-arapin mo sa... Gusto ko naguluto ngayon sa TV. Drop. Uy! Sige, bitaw. Lakad na, sige, bitaw. Paano pwede ka daw? Di ba ako nakapata? Pakarutin niyang isulat na nga eh. Pakarutin siya. Sige, wakatad naman na pang giyakid siya. Iyo, iyo. Ulagit. Ulagit. Ano? Wakan sa balon. Ito na naman.
sa ball mo. Ball mo daw. Yogi! Ay, pwede nga ba i-gini na lang ako? Hindi mo ay nakakabot na nga yung 20G, kaya pala. Pinutuwa ko, sa mga ulo lang ka lang. Di mo mo G, pagpasa ka din. Ground na hindi kami, pero sa kinako, dinay na nga niyo. Hindi ko dit na yung pati mo naman ako sa doon. Yan. Yung mga kaya. Eh, ganun, makalaw. Meron din dito to. Hindi ka luto mo ginagawa. Hindi ka luto. Kapag walang dugo ako ay dapat na rin kapag yun, dito ako nag tulungan na ako dyan. Dosi naman sa buhok. Kaya eh. Hindi din eh. But, tignan mo muna niya po, sir. Budo. Sa akin din. Sa may boy. Sa may lilang ano pa ba naman? Nagkaroon na. Oh, ako mo ako na nasawa. Hindi ka magtutumbagi. Grabe. Kasi sikat ulit pataas eh, mot gilid. Mag-iigat yan eh. Pataas ang sikat gilid. Ay, parang gano'n. Ano mo na mag-review ba? Ano mo na ba? Alangan sa mainit. Yun yung mga igalit ko siya. Kumbaga itong pamilya natin, ikaw doon na, hindi yun ako ito nga, ano? Sarap sa kalin eh.
May ito nire-click ko. Uy! Ay. Ay, ay.
Joseph! Yung sa boy. Sa boy. Sige, sama. Canada. 55. Yeah, 5. Ayaw nga. Hindi pa na.
Uy, uy, yung tulis mo. Uy, putang ngayon. Ba't hindi nagiging? Magiging,
Yan. Jesus. Uy. Uy, mga nag-sticker. Yun nga ni. Ano?
Ano? Balik mo na ako. Lalo na yung buko mo natin. Wala na.
wala siya. Wala ng bata. Sa to, kumaporta naman. Talaga naman. Oo. Wala, hindi. Wala naman sila.
Gago. Itong gawin mo, pang-art, sarap ng pang-art. Ano pa? Ano pa? Naku po, naku po, naku po. Naku po. Bawa ko ng sarap ko ba? Ay, yung ano, parang ka doon. Parang ka. Ganun, bakit ka lang naman? Ay, magkakasal mo.
Kaya nga, sinabi. Yan. Ano yan? Permanent na dyan, ano? Testing mo man, ah.
Bueno. Bueno, ya, sabihin sabihin kaya sa Mali na lang. Lagyan na yung doon. Lagyan na din.
Balik ka, may pahingi ako dyan. Bigyan ka mo doon. Wala na sa lalaki. Paano ko na? Doon pa lang doon. Sarap lang. Basta yung pala daw. Ito kasunod. Ay, tulog pa. O ikaw man ako. Muna tayo, ulo ko na po. Hindi ka sige. Ano pa? O yan, ulo ko na po. Ano ka na ito? Kapag matalagan ako. Ano ka na Ayun ko lang ganyan. I-dismiss ko tayo. Ayan. Wait. ano ka na ito? Volume mo ng pagkakaroon. Pinag-resumento sa letter B. Ay, di po tayo eh. Wait. Volume mo ng pagkakaroon. Ang pangayip. Is, Ayan. Ang pangayip. Ang pangayip. dahil hanap ko din. Kung bilbo ka, Ang pangayip ka. pwede ako sa kapangit ko kayo. Ikaw, ano ayun? Sinood dyan ang nanonood. Bibigay nyo. Nakita nyo. Ay, exit ka. Oh, sa loko. Ay, di po ta. Naubos mo kayo. Hindi mo. Ano, gusto mo mga... Naku, din nakatama. Oo. Uy, yung nakatama. Dahil ako lang. Ang ginagawa. Oh. Yan ka. Hindi, nag-iwan pa nga pa. So, wala ko sa mga ayun. Saan kaya kaya?
Hey, babad! So, Hindi doon. Hindi dyan na doon. Tulungan niya sa dito dito po sa kanila. Buhat na lang. Ewan mo ni Be. Hindi man. Ano yung decision? Ano yung decision mo? Sabi mo? Ano wala mo sa iyo? Ewan mo ni Be. Sila? Hindi siya mo. Ano siya yung ito doon? Ada. Ang parililig ka ba? Open support. May naman matatapos na. Diba?
video na. 53 minutes. Bale, bawal na yung gusto mag-50 mo pa ang 53 hours. 53 minutes. Right? Nag 16 pa. Tapos 25, 25. 9. Bakit 50? Ito pa nga yung ang buwan na nakita niya. Sorry. Ako ba na nakuha pa. Uy, ba naman lamig? Diyan, tingnan mo dyan. Ali. Tira. Ay, putang. Uy, putang hayos. Ay, ko na dos na pumpa, wala mong pa kung may tawa niya. Ito, Tawag kita doon. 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 Ano lang ba ito? Narinig. paraan na doon. Ano, sa baba. Kaya yung bar na gusto. Ba? Ha? Ito. Ay, kasi ko ba na ito? Ano na gusto mo? Ano ito? Ang pangalan, ano ta? Sige lang, yan. Ano? Hindi, man. Yung pwede. Yung pwede. Okay, Nokia. Ako yan. Ma'am, gano'n lang. Malas. Pangulog ba ito?
Pati na buo. Gano'n naman ini? Mamatay sa lugar. Luzon. Magiging Luzon yung punta ka. Dito ka na, anong pagkalap mo mo ah? Parawas na, nakibayan. Uy, doon, doon. Ano likod mo? Sa taas. Kuya. Likod mo pa. Doon na. Doon. Tawag ka na pala ako sa likod. Sabi, di ba? Sabi. Ito, mali mo mga gadaan. Nalagay sa loob sa taas. Di ba kapatid ka? Susunod naman ang bro, ang anong zone? Dahil yung aking pangarap ko. Wala. Ito na. Ginawa ko ba yun? Sino ba dyan? Gusto ko na ito. Isa lang ang nais ninyo.
Hindi talaga maaari. Likod, likod, sir. Yan, my friend. Ay, likod nyo na. Ayun lang. Paubos ang lahat. Ayun. Yung mukha diyan lari mo. No.
Yan yung mga ayun yung dami ko lang ako sabihin. Yan na, sa roda. Dito muna.
pa. Thank you.
Tawa. Pero pala ko na. No? Outlaw sa to. Ligado sa direksyon. Ano? Balik daw ka na. Tama nga isa ko. Magkano po ang sarang kape? Ano yung picture? Yan, ang Ano dancing? ang sarang kape. Dancing. Ginawa. Sa ano ba sa upload?
Right, may next. Eh, basta. Hindi natin. Para yun. Buwan, parang Five ko, hindi ko na. Nawala ko na.
Ah! Away ko ito. Ay. May tatlo pa po. Pero wala pa po yung grupo. Ah. Mukhang nalalagay pa po. Parang yung piano, piano kasi. At saka dito, ay, Buhay na dala ko na. pag nasa po, ito po. Boy, wala mo ba din? Hindi mo rin dalam mo. Ito mo na eh. Thank you. Pareho. May sarap po po. Nawala po kayo yung grupo. Pero hindi ma po siya. Ayun. Nakurang po po pasero. 4 ay 3. Ang saro. Ayun. Mayroon ba ito? Lumpate.
Tapos, malas na ako talaga. Yun na. Sa puro. Nagkakanto sa sa wifi na to. Dahil ito ba nakahulugan? Sige po. Ay, yung manggirara. Kung ano yung dapat.
Dala ko, Toy. Ha? Ikaw, dalawa ko dito. Alam din. Sabi na bukas. Ako, nagdalaw. Dua. Ini na. Sarap. Ay, ini na. Dua ka ini. Kasi ako nagsabi ko.
Buong ano ka? Paano pa ako? Iya. Ang kao. Alam mo lang. Ang kao. Alam mo. Naging aki. Tawag mo na dito ang kawa. Kaya? Para lang natin. Si ano ang si Kinji? Alis pa. Sa likod. Ako na doon. Tawag ko si Ita mo. Visit si Paulo. Then, No. No. Okay. Oo, do you know? Ay! dapat message. Bluetooth. Ano natin doon? Ano ng mga iyo? Ano? Ay!
Oh! Meron din pang meron eh. Ano mo? Magayon ba siya? Bakit? Ha? Kasi ba yung Ikaw ka? hindi kita naman talaga yun. Malo! Lahat, patapos ka mo. Hot, malo. Gas na kalaban. Yan. Yun na. Yes. Yun naman.
gawin ng buhay-buhay. Washing, gawin ng buhay-buhay. No! Kasi nene, parang no. Hindi, mo siya napagkabot yun. Yung nga, nayang na dumakabol, ito din, malakusta. Hindi ka naman. Hindi ka naman. Kaya ako nalakusta.
Bakit mo pa nga, saan ko na ba? Yan, may malinaw. So, tingin ko, ayun, maghirapan. Ano maghirapan? Sana ka pa ng filter niya pa. Kung iba, mali. Tapos na pala. Oo. Only. Kung sa mapunta pala. Ay, hindi na po. Wala na. Ang birthday. Gano'n, ikaw pa ng birthday. Pero mapakanta ako. Pero, ay, pag, Gano'n, birthday. Tama, bagay mo. Waiting ako. Nasa, so iba din ang number. So iba din ang number. Ang bilis yan dyan. Tama yan sa akin. Pati, ayun sa mo, yung inayos ko kanina, paano mo ito ginawa? Iyon ang number na iyan. Ang ganda. Ayun. Kanina, pero. Ayun. Sabi mo. Filing daw, file daw. Marami.
Manatarn! Manatarn, kalaban sa bundog. Wala ako lang ikinitsaro. Kung babay, di mo sa inyo nag-iyo.
Okay, sa one.
Pre, okay. Iba rin. Ano? Kasi, wala na kami.
At isa po, ah, dapat. Okay. Why naman din kung planggana na black? Nililate.
Ano, nandun yung pagkabit mo? Ha? Ano? Dahil mo, pagkabit sa mais kay mama. Oo, masali ka na. So, Wala na, nasakto kayo. Ano ba naman naman? Wala. Ano, sabi ko, doon mo. na-try out na. naano mo na? Nag-ano na ito?
Agos na wa.
Voucher po, pabili. 5 po.
Mata dog. So po,
Diyan mo na. Then, lago na. Bye, ba? Red. Sa trio. Sa Sige pa, doon mo sa labas. Doon mo sa labas. Doon sa constitutional. sa kaya na ako guys.
Ayan. Gawa na sa namin. Carry ko na. Eh, anong kamali ito? Dito naman siya. Real to. Hello. Kaya man doon, ano, Order sa TikTok bago magabi. Let's say, order sa TikTok, pero na order sa TikTok. Wala man siya Shopee. Hello? Hindi, mabitaw. Sa kuya nga ni. Sa kuya siya lahat. Sa ano ito? ayun, boy. Sa Shopee. Iyo dito lang minsan. Minsan dapat say. Simula dito. Dito. Siguro ikapit na lang. Hindi pang matawag. Uy, termilog pala naman doon sa patalim ko sa likod. Hindi, inano ko, doon sa may isip. Ganun ba sa may baon niya yun? Tama.
Sa short eh. Ay, kuya? Boy, may pinano dati. May papa mo. Ano? So, kay Lilinda na pinasin. Bye. Ano ba yun? Sabi ka. Ay, nangilang nga. Nangilang nga yun. Lingkod na nga pala po sa ganito sa ano. That maraming piktan. Kapag silang makulod ako, kung nila. Shit. Huwag yung hindi na nangyari.
Bukulong ka dulu ka nga ni. Buka ba? Buka. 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 Kaya na. Buka. Suka bukuda. Ilang mo nung tol. Suka bukuda. Nagiging tiri. Pwede nakamukol ka na yun. Hindi.
Kung mga BG, dito po, kahit may doon ang sana, Papunta pa lang sa patulong.
Ito na na yun. Jericho.
Hindi ako may sticker. Yung gusto ko. Oh my God.
Tara ka, Dorn. Master ka na daw. Dali. Wala na, wala na.
Lumat mo, Lilo. Tulo na. Hindi na siya. Wala ko pag-iina din na dito. Medyo ni Bidino, yun o, natuto na. Special force. Avoid siya mo. CBOL. Kumbay na to, kumbay. Okay.
Ano po? It's one. Isot lang. Paano pa daw? Ito kayo katago, gano'n. Kaya ito. Wala. Angal. Luway. Sara niyo. Pati. Dahil nadikit ka sa akin. Hindi nga dyan doon ako, hindi ka. Hindi mo doon ako hindi. Hindi. Kung dyan, hindi yung... Iyon Hindi na akong balikan niya. Diyan. Diyan, kung naka yan ko lang. Kung mo kayo, yung may per nga, di ba doon mo doon? Pero pili doon. So, payo ko naman. Hindi ka na. Buwan na, sabi ko naman ako. Sabi ko naman. Sabi mo talaga naman kayo na yan. Buka malangay, para makuha kang ayo. Eh, kasi nung na. Hindi na pa. Huwag mo na kami. Uy. Mano yan yan. Hindi na puta malangay. Yung masipatan. Paano kung sabi mo kayo sa Manila? Parang naligaw siya. Pero may nagalat sa kumain. Puta malangay. Para makuha kang ayo. Ibang mo siya. Dua ka daw sa court eh, naratong sa diba?
Sila ba? Runner ba? Wala yun. Mga bilang mga ganda. Magkano? Ito, mabigyan ako ng tulong. Bigyan ko lang ang mga go pala da. Piso. Di pa kami narinig. Uy, puta ka. Legit yan ang bilis. Pinabutaan. Landing. Ang labo.
Putang ina yan. Ito ang ating storage. Puta dahil nakating storage. Pera na yan. Putang ina yan.
Gusto ka naman, Chris. Teka, marami ka. Hindi ko. Sige, ako ko naman. Ano ko lang nagiging gusto mo ito namin? Wow. So, balik. Gusto mo. Tangkong mo ba? Anong nag-gibuan na nomination namin ko? Kung saan kahit na eh. Pata ko lang. Review na sabay pa ako. Bakit ako? Puta ka! Bye.
Nick? Iyon eh. Iyon.
Pati ba yun? Olympia lang, kaya Olympia. Lupa yun, ano? Unggul niya na. Hoy! Kapira ka ba? Bah. Balik ito. Balik ito. What the fuck? Paano ka dako? Iya.
May yelo. Uy! Yawan! Yung kalau kasi hindi mo ito. Pero kapit niya. Ha? Ito ang bilog pa yun. Jason. Hindi ka na maglalaro, Jason. Ano ba, Jason? Ha? Pindutan mo. Ito kumataan. Ano nalaman? Okay, ano ba mo? Ba't ilan na? Ilan na? May ilong pa. Nakalong daw dalawang. Nag-ibig nga eh, tapos na ano, baga ng gula. Gulaan. Gula baga, nag-ibig. Hindi na kaya mag-ibig baga. Ano yung bakit wala yung bubuhay sa ano ako naman? Tapos yung tubig. Hindi sila tingnan niya ate. Sabi pa kayo mo dyan. Wala mo yun. Hindi mo sabi yan. Ano yung dulo naman? Ano yan yung kuya? Nakahay? Nakahay. Hindi, may yaki yung nakahay. Nakaloot yan. Kaya pala naluyo mo friend. Ba't ganina pa yan nakahay? Hindi. Ano sinukat yung nakahay? Ano sinukat yung nakahay? Ano yan? Ma-aero talaga yan. Ano na yun? Normal na yun? Yes. Okay.
mga ibin yung mga tatalo. Yan. Bilang ka doon? Wala akong mga ayun. Yung ayaw ko, bye. Yan, yan. Hindi ka na nakalagay. Gagawin sa mga yun na yung kaya. Dito ka na pagkada.
Ayaw na ayaw. Ito mo na Lawag kita ba? Ang nakabulto. Parang ba? Huwag naman ito. Huwag ito nga pita. Nagalit mo pa.
Hindi naman magsagot na rin. Sige, gusto ko mo plan. Ano na galit mo doon? Diyan. Paro. Kapag binig ko pa. Wait. Wala. Pa. Sige, plan ba? Ano pa rin na? Buka. Ano? Marshall, ano? Martin. Yung puta nga, yung nasa gilid. Yun o. Yan yung nasa iyo. Napadyan na sa akin. Ang Bluetooth. Ayan. Kaya kung manakaw. Ano ba sa messenger? Wala, Marshall, ano, ano, mga. Ano mo?
Alas 10 may nag-compute ka na ba? Oh! Sarado. Meron na ako dyan ah. Hindi na po. Hindi pa. Isin mo sana. Daday mo sa akin. Isin mo sana sa file. Highlight. Mga ang ganap pa. Ano ito tama pa? Mga tigil na oras. Tangaw na nga, yung kasi sa mo. Buko ka nga yun. Sniper ka naman doon. Ha? Sniper ka naman. Ano? Eh. Meron ako pag-art. Basta. Meron na. Pero saan na? No. Ano ito, link? Ano dito na? Link. Link. Get nga sa daw. Bilang doon, bawat doon. Yung video, i-edit nyo. Ano? Ano? Kimchi mo. Hindi na lang pag naglalak. Ayan. Apa? Di ba? Doon. Doon na doon. Ha? Dali na. Ano? Dali na.
Puro sa bio. Pero walang Paliputan na mga hindi na kumalat.
ka. Ito. Sige. Ah,
Yun sa silabit niya ng pangagya. Iba na rin yung Ay, ka. Iwan. Okay, tayo. 20 ka dyan, Bubo. 20. Ano mo ito may pera doon? Yan. Yan, yan. Kaya ako bibigyan pa. Yun na. May 20 ka dyan. 20. Yan, titignan mo na talaga. Ay, kubali yan, nasa na dumano. Total niya.
Oh, like that song, dark skin and you can see that coming. Hands on my head can tell me not the other days of the flame is in my stomach. Draw like that, like that, one. But my face, yeah, up my bum, and OCD, that's it. I can be getting to another different. The time is gambler, graphic religion, graphic fancy, back like on this driving and look at me, everybody, I'm smiling back. On the road, that I'm again, tell me I'm the black and then Nalo ko na. Saan mo yung upo? Hindi mo nakalagay yung Pagkasama ko sa Mary, kasama siya isang bestie, madalas tatlo kapag ready, yung iba sa buta at sexy. Yung isa naman, maganda pa sa akin, pero may kagado ng candy. May ikaw na kasama ni say, kasabi at sabi ka nilang baby. Sama ka, Pilipinas. Thank you.
magbabayad. Eh, mga bilog na naman. Pag-grino. Ay, magkibariya. Oo. Mag-prinsipyo sa WP. Ako kinigilipin sa WP. Nakanak. Dahil man siya may edit. Pero yan mo dyan. Pag yan mo. Pag in-export mo siya. Sige, mag-i-hip mo dyan. Sige, may edit mo na po. Sige ba? May mga wifi daw. Tao. Ah, Tao. iya. Sebab dia ada tahu tak sebab. Pina, pagka kayo mga ulo. Kaya ba? May tama binta-binta mo na live. Na, ulo na naman kang kumpay. Kuya, Ilang ka sa akin. kuya, ano ang pag-witness na ako? Tapos na, ano, schedule na kang assessment. Kaya nga, ina-schedule po sa namin yung assessment. Dito, yan talaga ito, para kang ma-issue ang PNC. So, ginasigan mo na, hindi pa naman. Pinok na itong assessment bago ma-release. Iwan, yun, bigyan na siya. Nag-release ka sa Ligas Pay. Kung Dati yan, ang isla kayo dati. Dito may ano, sa may Kaya, sa nangyayari, so, doon pagka, ano siya, so, pero, kawatan ba, pero mas bulan, pero, sa court, pero simbalaw dati. Tapos nilipat ito sa
Kabo, doon ito dati. Hindi, yan nag-release sa yung Sa science day. pagbaga. Sa science day, di ba kami ito? O, doon mo certification. Madaragang kunya, madaragang kagana kayo ito. In situ na ito. Kung 5 years sila expire na, no? Dati 3 years kayo ito. Ano yan, 5 years na. Sa ito, 3 years. So, then expire na sila. 5 years. Yun ang sige. Pag kunyan yan, pag na-spare na yan, ano ka, nag-ipon mo, i-grade mo ito. Pero, ang NC ito baga, ipon mo sa NC ko. Mapasis mo sa kilala. Sige na baga paabante. Ito ang mag-gargalit siya na terminal. Sa driver mo na, permanente siya. Tao yan paano mga ano ba, traino, mga tiso. Ano yan, harap NC ko NC ko sinusabi. Maliban naman iba pati training ng kita na paging ano na traino. Ilan taon ang dito ka? Kanya? Kaya daw, balik naman daw ni Steph naman. Alam ko rin ito, sa dati ka ngayon, 14 mil nga niya ang silbo pag ito. Nagsaga itong so, hindi na mga dating takong ngayon, 2003 pa lang. Ang totoo doon sa ito, wala akong pamit sa ito. Wala pa matay kayo ito. 5. Sabi nga, ang sa Mason ba kaya? Mason ulit. Nag-abot na 30 ang pandemic pa ba ito? Sa Aso ko yan, so, okay. Alawan. Alawan. Nag-abot na 30. Ito, job na gano'n kayo. Sabay na kayo, so, may gawaga itong tarawang parta na ito. Ngayon, pinagpulo ba sa trabaho? Siya, why? Kaya ba yung mga Sayang pa ito yan. Nalaabot mo ito. Kaya talagang ginawa ni sa insibat. Sa insibat na yun, kami na ako nito. Sa pa? Araw na nito, so, kung paano ang assessment ito. Sabi nga ni Harang, Kasi pag nakainot ko sa ngayon na nag-assessment. at sa mga nag-face na grade 11 ito eh, na senior na. At, ba't inaalis na kami? Pagka-selfie daw, mga pati yun. Baga paano na. May mga Dahil yan, sa totoo talaga kaya, pag nag-isda ka, ito baga pigapod na so, ano, so, may PPE dumaan. so, may ano baga, may, ito baga yan na so, na, ano yan, personal, ano, PPE. Tapos, maliban sa PPE, may pigilit ko baga dapat na kung paano kita. Pag dahil mo na tawag sa building, nagamit kang rider, delikado ng rider, kung putulor ng kamot mo kayan, bitis ang tiraon mo ka. Pero bis na pananis na pa-espiritu, so pantalong ko, tumungo kayo baga dati, sa patrabaho ko. Tapos kaya nung pantalon na mga kuwami, araw lang bagong baga. Pag makasabit naman ng rider pati, ikaw na. Kaya yan, so dalagin niya, tapos sa Yung madulo. delikado na, ang rider. Pag wala mo garo sa dayoton sa na, magpasahon. Ano, makakapot kayo sa mga nag-render. Minsan yan, ibaga na, ano, maliban sa, duminalaga ng rider, matamaan ang bitis mo. Minsan, so tarong pag naputol, pinakalsik baga na sa, kaya ito pa sa importante yun talaga itong guard baga, na dahil yung ito ganito. Kaya talagang chaptol kayo sa construction na ito, like sabi minsan, tawang sinagamit, then guard. Ay, niya ko yung guard, ay, naman yan, wala na. Tapos kaya kuwan mo na mag-abol kang trabaho. Ito matinabi mo. Ang delikado, wala na so, minsan baga may pangkating na nabaka, ito ang limit mo ito ng makalpak na araw lang. Ay, naputol ito. Kaya kung may-trainer ka kami, pwede ka araw. Di ba, may tumawa, mag-design, may karapag. Tapos minsan nagputol ka alagaan, minsan kasi sa sound. Sabagay, pag binuksan mo kaya, kung motor ka, doon may huling white din sa luwag. Gawa pa sa lao. Marigay mo ba paano ka mga ako? Diba yun talaga? Gagawin. Kaya mga basta-basta ng suluwa. Garakot na galing ka mo sa China. Ngunit pag-inko, para matuhunan mga ang grinder. Dati 5,000 ang inko kayo. Dahil na sa Drigo,
Maganda ko dati kasi pagtrabaho ko dyan. Dahil sa hindi ko baga. So, yan ang mga weeks na kakapulog. Ano naman kung may gamit kami sa buwan? Dapat punta ka yan, may maliban sa ano na po, sa taon din ng allowance mo. May mga Gamit ko talaga. libre mo ng mga Bakit gamit. libre ito yan eh? Kami din, may pamit na ako. Na traffic. Sa itong Eh, kung traffic na to. lamig at may ito pang panahon, may pamuntaan ang mga-training kami din, magbabayad kami. Kaya ka mamabayad. Kami mabayad. Kaya ito pang panahon, so mga nangyari dito na naging mga nagpuna sa mga 2010 pag ito, dumanalag kayo sa punto na nasumatrain taong si Alawa na dumugpuna. Kaya tayo naman tayo. Hindi ka maligpit. Hindi pa magandang taong si Alawa. Walang ka, okay no? Pero mayroong malawat kayo. Bakit ikaw matabay ito? Hindi ka mag-try. Ano ba yung ito? Ano yan? Ano ito? Special board? O kung mali yan, regular na yan. Ang talaga naman. Sa mga regular man sa negosyo dumaan, diwan, welding, automotive, electrical, wala sa plumbing. Yan pa, ano? Nasa laban sa taon, tulong business yan, tulong bahay. Kung ang first batch sa January, matapos ang Abril, matapos ang Abril, malok naman yan ang Mayo. Tapos naman, kaya sa matapos. So, basta tulong business. Pero sunod yan na building, ang driving kaya, may special course sa gawin minsan may isang tema nga ng classroom. Dapat din ang classroom. Consistent mo natin sa classroom. Ato na yan, sabi. Babaw po chicos sa parking lot. Kulay black, gold ang pagas sa tamilit sa dating. Monta sa ay makinig, tok na para sa music. Hindi na tuloy-tuloy, di kinuha, life is go. Puta ko, ang isa ko kumahanda, dito ng ay gusto. Kitang-kita mga utang na datang sa aking ngipin. Ang hirap lang na pero kung sakali makasali, kasi hindi na. Pero kung sakali makasali, kung si Kumi kang kaya tumawi ulit, dahil bilang ulit man, and this connection is from my thoughts, your tayo to. Hindi man hindi sa tayo sa mundo, dahil kita pa na tamang papaparang natin.
Parang ganda sa akin gawa ng balita, sabay sunod ka kung pwede pa ba tayo makita? Ay nako, hindi nakalis na mag-uwi pa rin na lang at makakari at yung ikang ikot sana lang kasama ko ngayon. Naniwala ka sa mga plano ko ngayon, nahimod ka sa aking panginoon, kami ako nagpumigay sa pinaglaan ng rason, pero ano ko yun? Ay, wala na ngayon, dahil ipagkat, kasama, kasama, mag-iwan na pinaglaan. Di mo pa din sana nakakamunan pa, huwag ka manuga, hindi ka manuga. Marami ka ng gamit. Yan sa dito bigyan natin dito sa bigyan na tatagod din ulo. Marami tayo dyan. Tatagod din ulo.
Sa tray. Nagawa